me, Queen Vercasio, and now Queen Gabala. And so I'm married and I have one baby girl. So ayun nga, medyo matagal din ako hindi nakapag-vlog kasi nung time na nag-vlog ako, hindi ko alam na buntis pala ako. Anyways, ikukwento ko na lang siguro sa susunod na mga vlogs yung tungkol sa mga nangyari sa akin. Madaming ganap, madaming nangyari. So, for today's video, I'm gonna show you, lalo na sa mga mommies out there na gusto ng guide or gusto ng tips. Well, for me, para lang sa akin, these are the best baby products. And hindi ko naman na-claim na ito talaga yung pinaka-best. Pero para sa amin, para sa akin, siya yung pinaka-best na sobrang kailangan namin talaga. So, I'm gonna start with baby wipes. So, I'm a fan of Huggies. Huggies, baka naman. Ayan. So, ito nga. Huggies. Clean care baby wipes. Skin loving natural fibers. Yun yung nakalagay dun sa packaging niya. And 4 times cleaner. So, meron siyang 80 wipes. Ang price ito sa SM. Hypermarket ko siya nabibili. Wala siya sa department store. Ang price niya is 159.80. Yun. Basta mga nasa 160 or less 160. Ganon. Hindi ko lang alam kung nagtaas siya. Pero meron din ako dito. Padala kasi ito ng ate ko. So, sa kapatid ko, shout out eh. Thank you. Thank you sa mga padala for Jess. Thank you for loving Jess. So bad. Ayun nga. Ito. Ito yung ganito naman yung baby wipes sa Israel. Pero lately kasi, 2 weeks ago, na-confine si baby dahil sa UTI. So, isa sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng UTI ang baby is because using baby wipes. Hindi naman siya totally, hindi naman siya totally recommended na huwag gamitin. Pero, siguro much better pa rin yung the old way, yung kagaya ng ginagawa sa atin na direct water or kaya by using yung bulak na meron na naman ngayon yung mga bulak na malalaki na bilog, yun. Much better na gamitin yun. Tapos maligam-gam na tubig, ayun. Much better nga yun. Or kaya, direct water. Tapos, usually, ang UTI daw is nangyayari sa baby girls. Kasi nga, yung urinary tract ng baby girl is may sex. So, yung ano niya, ganyan lang daw. Kaya, kapag nililinis yung what do you call this? Yung ano ni baby, dapat walang matitirang dumi. So, dapat malinis talaga siya. Kaya, dapat much better na water na lang muna. Pero, itong baby wipes, ginagamit namin sa pagpunas ng mukha niya, pagpunas ng katawan kapag hindi siya pwede paliguan, or kaya, minsan naman, lumpy na binasa na sinuban, ganun. Yung ginagamit namin. So, yan, baby wipes. Ito, lagi ko itong dala sa diaper bag. Yan. Pero ito lang yung mabibili dito sa Pilipinas. Pero lagi siyang ubusan sa SM. Huggies. Huggies. Baka naman. Ayan. So next. Ito yung hindi mawawala sa amin na sobrang kailangan mag-hoard kami. So ang dami namin ganito. Mga 4 packs. Padala ng kapatid ko. Tsaka, ay hindi lang siya 4 packs. Actually, meron pang isang plastic na malaki. Thank you, ate. Ayan. So, Huggies pa din for diaper. Ayan. Lagi siya nilalagay ko sa baby bag. Mga siguro, pag kunwari, mag-grocery kami or mamama siya sa malls, siguro mga 3. Just to make sure lang na may gagamitin si baby or hindi siya maubusan. Ayun yung pinaka-ayoko mangyari na, na maubusan siya. Doon, nasa mall naman kami, pero it's more convenient na may dala ka na, diba? So, yan. Huggies. Hiyang siya sa Huggies eh. At saka, meron pa akong masasuggest or marirecommend is Mami Poco. Or kung medyo tight naman yung budget or nagtitipid, EQ, maganda din. Para sa amin na. Hindi ko clean na yun yung pinaka-the best na diaper dito sa Pilipinas. Pero, yun din yung best buy or best seller sa mga supermarkets. O, diba? SM, baka naman. Ayun. And then, next. Lampin. Ito, ito maganda tong lampin na to kasi padala to. Galing pa tong US. So, medyo social. Galing sa mami ni Mark, mami ng husband ko. So, yan. Lagi ko siyang dala kasi if ever man na kumain si baby,
ready ako na pampuna sa kanya or baka maglaway, ganun. Since ngayon, naglalaway na siya, hindi gigil kasi nagkakaroon ng ngipin. Ano ba yun? May pagdalaw. And, maganda rin pala yung lampin na mabibili kahit sa Divisoria lang or Baclaran. Maganda din yun, guys. Mas matagal ko nga siya nagamit, actually, so almost until now, meron pa rin yung isang dosen na binili ko nun sa Baclaran. Until now, nagagamit ko pa rin siya. Though, medyo matigas nga lang sa mukha, pero pwede naman siya kay baby. At saka, ever since naman, maski nga ako, yun yung gamit ko nung baby ako eh. So, ayun. And then, tsaka pala, iba na rin kasi yung generation ngayon sa generation dati. So, yung mga ginagawa dati, feeling ko hindi na rin siya ma-apply ngayon. So, ayun nga. And then, next. Cetaphil. Yan. Ano ba? Ayaw mag-ano. Yan. Cetaphil. Ito yung lotion niya. Ang tagal niya nang nagagamit to. Tagal, for, ano, sobrang ganda nito. Parang halos lahat naman yata ng mothers dito. Ito yung ginagamit. Recommended ko siya, guys. Nasab siya. Tsaka yung, ano niya rin, yung sabon niya rin maganda rin na gamitin. By the way, ito nga palang damit ko is from Something Fab. Mabibili, sa IG ko lang siya na-follow lately. So, yun. Ang ganda naman. Tsaka affordable. Kaya, ang ganda nung pining namin kanina ng baby ko. And, eto. So, for breastfeeding mommies like me, ta-da! Eto yung breastfeeding cover from Nursing Covers. Ayan. Ah, I hope na nababasa nyo. Ayan, basta nursing cover siya. So, paano siya suotin? Ganito lang, guys. Kung makikita nyo, ayan, may mga botones. Tapos, itong kabila, wala. So, pwede mo siyang, kusa mo yung kabilang side. Tapos, itong may botones na part na nakasara, buksan mo siguro yung isang botones. Buksan mo siya. Tapos, ganyan mo siya. So, tingin mo siya ng ganyan. Ganyan. Tapos, take out mo na si Bubi. Tapos, padadilin mo na. Breathable naman siya. Kayang mag-latch ni baby dito. Kaya niyang dumiri dito. Komportable naman siya. Sanayin mo lang din. Siguro mga pag lumalabas ka ng bahay, ganun, or kahit nasa bahay, pwede mo naman siyang gawin. Pwede mo na siyang isanay sa ganun. Sa para paglabas, kung medyo ano ka, conscious ka sa pagpapa breastfeed kay baby, ayun, pwede mo siyang gamitin. Ito, lagi ko itong dala kahit saan kami pumunta, lalo na pag nag-church kami. Ayun. Next is hat. Ayun, hindi mawawala yung hat sa amin. Dapat talaga hindi siya mawawala. Umulan, umaraw, kailangan may hat siya para hindi mahamugat. Dati hindi ako naniniwala sa hamog, pero totoo pala siya. Kaya guys, better lagi kami dalang hat. And this cold fever. Minsan kasi kapag nilalagnat si baby, ito yung nakakatulong pang pababa ng temperature niya. Recommended by nurse, doctors, tsaka mga pediatricians. O basta yun na yun. Doctor ni Jazz, yun. Cold fever. Yung pang baby, so parang dalawang sheets nga siya. Zero hanggang 3 years old. Hindi ko sure kung magkano siya eh. Ay, by the way, yung nursing covers, parang mga nasa 800 yata siya. So, yun. Follow nyo lang siya sa Instagram. Sa Instagram ko siya na-order. And mabilis naman yung delivery. Parang 2 days lang yata ako naghintay. And, best friend ko to. Drapoline. Hindi naman laging nirarush yung baby. Pero, ang gabi, sobrang bilis talaga niya. Umefect. Nawawala yung rushes agad ni baby. Sa Mercury, Watson's, and South Drugstore. Ayun, meron siya. Ay, hindi ko lang sure kung sa South Drugstore mabibili siya. Anyways, eto pa, importante dito na meron kayong thermometer sa bahay. Para if ever medyo kinakabahan kayo or nararamdaman nyo na mainit yung temperature ni baby, you can always check his or her temperature. Minsan, ano nga lang, minsan may
may mga pagkakataon na hindi accurate yung yung thermometer, kaya much better kung bibili kayo na mas magandang brand. Pero okay din naman to, kung medyo budget naman, okay lang din naman. Pero di ko alam eh, basta meron din ako kasing ibang ginagamit na thermometer, pero usually ito din naman. So far okay naman siya, pero may mga nababasa lang ako na hindi siya okay. Tapos alcohol, lalo na ngayon, kailangan natin to. Ano ba? Ethyl alcohol, yan yung recommended ng PDA namin na gamitin. Lalo na ngayon, lalo na kung may mga hahawak-hawak kay baby, yung mga hindi naguhugas ng kamay, yung mga hindi habi na maghugas ng kamay, nakakainis na kasi meron talaga mga tao na, alam ko cute si baby, hindi lang yung baby ko, pero yung mga babies, cute sila, ang sarap nila panggigilan, ang sarap nilang halik-halikan, ang sarap nilang amuy-amuyin, ang sarap nilang hawakan, lumutokin yung mukha, ayun, nakakagigil talaga. Pero tayong mga adults kasi, exposed tayo sa labas, sa mga germs, sa mga virus, ayun. Kaya dapat i-consider naman natin yung kalusugan ng bata kasi sila din yung magsasuffer. Kaya dapat, bago tayong mahawak sa baby, or much better na wag na tayong kikis or hahawak sa baby. Parang okay na tayo, makontento na tayo sa tingin lang. Huwag na natin hawakan yung bata kasi hindi naman ikaw yung mahihirapan. Yung baby naman yung magsasuffer, yung parent pa yung magsasuffer, pati bulsa nila magsasuffer. So, i-consider naman natin yun. Huwag tayo yung basta-basta na sasabihan natin na maarte yung magulang, maarte yung nanay, ganun. So, yun nga. Hinga lang ako. Kasi nakakapagod pala mag-vlog ulit. Ska! Dapat pinasok ko. Tapos, next is ito, unan. So, itong pilo na to is galing SM Department Store. 500 pesos yata, or 499, basta nasa 500 or 450, basta yun yung price niya, nasa 500. Etong una na to is breathable to, meron siyang parang bilog dito sa gitna, hindi siya gitna, medyo sa baba. Etong tela niya is breathable, and hindi kasi si dress, pawisin yung ulo niya, so lagi kong worry na nagigising ako sa madiling araw kasi nga basa siya lagi, basa yung likod niya. Kaya, naghanap ako ng unan na makakatulong sa amin na hindi siya magpawis or matuyuan ng pawis. Kaya, malaking tulong din to. Kaya, kahit saan dinadala din namin to. And next, since nagningipin na si Jazz, binila namin siya, matagal na tong pacifier niya. By Aven. So yeah, matagal na yung pacifier niya, hindi niya ito nagagamit. Binili ito ni Tita Joy. Thank you, Tita Joy. Ayun, hindi namin ito nagagamit. Pero since ngayon, nagigigil na siya. Puro ngat-ngat nang ginagawa niya. Pinatry ko na ito sa kanya, and yes, gumagana na siya. Nagagamit na namin siya. Kala ko isa siya sa mga itatabi namin or itatapon. Kasi nga, hindi niya naman, ayaw niya naman gamitin. Pero ngayon, nagigipin na siya. Nagagamit na namin. So yun, hindi naman siya sayang. And last, I think, this one. Organizer bag for diaper bags. Organizer for diaper bags. Whatever. Ayun nga. So, ito binili ko to sa Shopee. Magkano lang to? Nasa 120 lang yata to. Ayan, meron siyang mga dividers. So, dito ko nilalagay yung diaper, yung milk, yung bote, yung cover, yung extra damit, yung wipes, and alcohol yun. Tapos, and so on. Dito ko nilalagay. Hindi ko na kailangan magdala minsan ng ano, ito na yung mismo dinadala namin. Tapos isasabit lang namin sa stroller. Mas convenient. Kaya yun. And, ano pa ba? And last pala, sorry. Ito na yung pinaka-last ko na sobrang useful din sa akin. Lalo na nung nagpa-pump pa ako sa office. Lagi ko siyang ginagamit. At saka nakakailang bottles na talaga ako. Which is, malaking tulong niya sa akin talaga. Wait lang, papakita ko. And lastly, ito. Tiny Buds Quick Spray Baby Bottle Cleaner. So, no need bottle brush. And, tubig lang. Tapos ito, pwede na. Dinadala ko siya, lalo na pag bakasyon, ganun. Kasi, hindi mo na kailangan mag-sterilize. Yun nga, i-spray mo lang siya 5 times sa isang malaking bottle. And then, isa-shake mo.
with water, tapos ayun, okay na, babalawan mo ulit, tapos okay na. So, ganun siya kadali gamitin, ganun siya ka-convenient. Yun nga lang, sana may mas maliit lang. Pero, okay na din naman kung ilang araw kayong wala sa bahay, kung ilang araw kayo nasa travel, ganun. Pwede mo siyang gamitin. Yun nga lang, medyo, ano siya, nakakapag-consume ng malaking space. Pero, so far, so good naman siya. Sobrang recommended ko to, lalo na dun sa mga nagpa-pump na mommies sa office. Ayun, ito yung ginagamit ko para tipid sa time, per time management, okay siya. Mabilis gamitin. Hindi mo na kailangan mag-sterilize. Kasi before, nung nagpa-pump ako, sobrang kailangan ko pa mag-sterilize na ilang oras akong ginagawa. Nakakahiya. Eh, ilang beses ka pa magpa-pump sa office, di ba? Like, 2 to 3 times or 4. Ganun, basta ako, 2 times ako sa office. And then, nung nag-turn ng 6 months si Jazz, parang nag-stop na ako mag-pump since malakas naman yung milk ko. Well, yun yung sobrang thankful din ako na malakas pa rin yung milk ko kahit hindi ako nakakapag-pump, kahit hindi ako nakakapaglabas. Pero pagdating sa bahay, sobrang punong-puno na ng gatas yung ano ko, yung hinaharap ko. Tapos, ayun, unlatch na si baby hanggang madaling araw na yun. Buong magdamag na siyang naka-ano sa akin. Yun na yung pinaka-bonding time namin kasi struggle din as working mom na parang limited lang yung oras nyo na makapag-bonding. Hindi mo na din yung mga milestones. Ayun na. So anyways, ayun yung mga best products for me and para sa aming pamilya na lagi namin dinadala na hindi pwedeng mawala dito sa bahay or sa pagta-travel namin or paglalabas namin, mga ganun, hindi siya pwedeng mawala. So kung may gusto kayo malaman regarding sa pagiging mommy journey, and I hope sana nagustuhan niyo tong video na to, maging guide, or sana man lang nakatulong tong video na to, please like and subscribe to my YouTube channel. So it's my pagbabalik loob dito sa YouTube. So sana nagpakay na maraming videos namin. So, ayan, madami kaming videos and, sa mga susunod. Kasi ipapakilala ko na yung baby ko and yung husband ko. So, I hope you enjoy my video and bye! Bye, mga momshies!